Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Muling inihain ni Senator Loren Legarda ang panukalang batas na magtatakda ng pamantayan sa trabaho ng mga tinaguriang waste workers bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa kalusugan ng publiko at pangangalaga sa kalikasan. Batid raw ng mababatas ang peligro na nasabing mga manggagawa sa kanilang tungkulin sa pangongolekta at pagtatapon ng toneto-niladang basura araw-araw. Gayunpaman, karamihan daw sa kanila ay may kinakaharap na suliranin sa safety hazards, mababang pasahod, job security at diskriminasyon. Kaya naman sa naturang Senate bill, kikilalanin ng mga ito bilang mga formal na empleyado ng gobyerno, mga kumpanya at mga kooperatiba, at informal workers na mas kilala bilang basurero at scavengers. Nakasaad din dito ang pagbibigay ng iba't ibang benepisyo tulad ng insurance, hazard pay, sapat na kagamitan, serbisyo medikal at pagkakaroon ng kinatawan sa Solid Waste Management Board ng mga LGU. Ang oras ng trabaho ng waste workers ay hindi dapat lumalampas sa 8 oras at kung sobra, dapat silang bigyan ng overtime bukod pa sa holiday pay. Sa oras na may sa batas ang panukala, bubuo ng guidelines ng Department of Labor and Employment na magiging mekanismo para sa patas at ligtas na kondisyon sa pagtatrabaho at security of tenure. May papel rin ito ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of Environment and Natural Resources o DNR, at ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa pagsasanay at akreditasyon. Git ang mababatas, paraan ng Senate Bill upang kilalanin ang ambag ng waste management industry at maitaas ang dignidad ng mga waste workers sa bansa. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.